here. Ay, di joke. Where do we draw? Siyempre, Isa na rin doon yung 18 na tumulong sa atin for... Namin na-expect din na ganun lang kabilis. So, hindi na namin alam. Pwedeng maganda, pwedeng hindi. So, get in the zone, break! How we are SB19! Alright, so guys, welcome to the studio, and first question would be, how are you coping in this pandemic? Anyone can start. Hindi. Ulit po, pwede po ulit. Sagot na kaya? Game na kaya ba? Sa ngayon po, so far, we're trying our best to be active, shoot, we're still practicing at home, kahit po na medyo hiwa-hiwalay kami, and tinatry pa rin namin if may chance na magsama-sama para makapag-practice, para po continuous pa rin yung mga continuous yung pagpa-perform namin, continuous na may entertain namin yung mga Filipino, especially yung 18. So ngayon po, mas gusto po namin maging productive po. Kahit po ganito po yung situation natin ngayon. Gusto pa rin po namin na, yun nga, sinasabi ni Justin, maging active para sa fans namin. And para rin sa amin. Yes, kung hindi man kami gumagawa para sa fans namin ng mga bagong contents, nag-iisip kami ng mga bagay para ma-improve yung skills namin, katulad po ng pagbe-bake ni Stel, kumbaga ibang part naman bukod sa performing. What else? Ako po, nag-aaral po ako gumawa ng music, making beats. Yung iba naman po, nahihilig po mag-workout, katulad po ni Josh, kaya nga po ganun yung damit. Productivity. Opo. Basta po, para mabuno po namin yung oras namin or magamit namin yung oras habang nandito tayo sa pandemya. yes. Maraming adjustments na nangyari, pero like for the few months of having this pandemic, medyo nahirapan din kami mag-adjust, takot din kami. Pero parang ngayon kasi parang syempre yun nga parang kailangan mo lang embrace yung change, ganun talaga, maraming bagay na parang hindi mo ina-expect na mangyayari. So we have to adjust, we have to move on, and ayun, hindi naman titigil ang mundo sa isang idlog lang. Thank you. What's your message to your fans who are struggling with the pandemic? Para Van. para sa 1, 2, 3, go. For 18, alam namin na same lang naman tayo ng pinagdadaanan. Hindi lang ngayon, noon pa man din, marami na tayong pinagdadaanan, lalo na nung nag-start yung pandemya. And sana, katulad din ng iba na sinusubukan nilang harapin and sinusubukan nilang parang labanan kung ano yung nararamdaman nila, hindi lang sa mga nakikita nila sa labas, kundi pati yung sariling dala nilang bigat. Sana katulad ng iba, kayanin din natin, kasi alam naman natin na in time malalampasin din natin to, and kahit anong problema man yung dumaan, alam namin nakakayanin nyo. Tsaka huwag kayong mag-alala kasi nga, di ba, sabi namin hanggat nandiyan kayo may SB19. So kahit paano, sana nabibigyan namin kayo ng kasiyahan, kaya ayun, nandito lang kami para sa inyo. Ayan, tama. Patuloy kaming gagawa ng mga kanta para sa inyo. Katulad nga po ng sinabi ni Stel na kung walang 18, walang SB19, and katulad din po ng sinabi sa mga kanta namin, katulad po ng Ikako, na basta may pag-ibig sa puso natin tayo may magwawagi. Ibig sabihin nun, kumbaga, huwag kang matakot lumaban kasi may mga tao sa paligid mo na nagmamahal sa'yo and tutulong sa'yo in times of need, katulad nga po ng kinakaharap nating pandemya. So how do you keep yourself inspired, or where do you draw your inspirations from? Here, hindi joke. Where do we draw? Isa na rin doon yung
18 na Of tumulong course, of sa atin course. for reaching this situation. I mean, kung nasan tayo ngayon dahil sa 18. So isa po sila sa talagang nagbibigay inspirasyon na para gawin namin, mag-continue kami sa mga projects, sa mga araw-araw na ginagawa namin, to be productive. And syempre, yung family din namin, of course, ayun, isa sa mga inspiration namin. And siguro din, yung isa't isa, yung mga pangarap namin, na may mga goal kami na pinangako sa isa't isa. So, ayun po, kailangan namin talagang galingan and mag-continue. Para sa akin, yung inspiration ko, aside from my family, my friends, siguro kumuha ko ng inspirasyon sa sarili ko. Kasi ginagawa ko to para sa akin. And dahil pangarap ko, this is my dream. So, I'm really trying my best para maabot kung ano yung nasa, yung mga goals ko, ayun po, gusto kong ma-achieve sa buhay. Tama naman. Kasi nga, di ba, syempre, 18 yung dahilan kung bakit nandito tayo ngayon. Yes. And syempre, as time passes by, gusto natin makapagpakita tayo ng better performers. Kumbaga, gusto natin mahigitan or maibalik lahat ng ginagawa niyo ng effort para sa grupo natin. So, kami, talaga nagsistrive kami para maging better performers. Like, nag-iisip kami ng mga bagong bagay para ma-entertain yung mga 18. And with that, nagpapasalamat kami kasi sila yung nagiging dahilan kung bakit kami nagpapatuloy at bakit kami nag-i-improve. You guys mentioned about your achievements. What do you think is your biggest achievement as a group so far? Ang mabuhay ngayong araw. Ano tingin nyo? Biggest achievement natin? Ang dami. Siguro, biggest achievement, kasi maraming masasabing awards and all, pero yung biggest achievement, yung parang feeling namin na pag-inspire din kami sa ibang tao. Kasi yun naman talaga yung main goal namin as a group, yung makatulong sa ibang tao through our crafts. So parang, yun, ginagawa namin yung gusto namin, tapos na-appreciate na ibang tao, through that, parang na-appreciate din nila, and parang ang dami namin na-inspire na hindi rin kami aware. So, sobrang dami, minsan, syempre, hindi mo na mapapansin, di ba? Marami rin yung silent fans na parang, alam mo yun, nakikinig lang sila pero hindi namin sila kilala, like, talagang, unlike yung mga ibang active fans. So, yun yung pinaka, I mean, biggest achievement tama for me. naman. Tsaka, through this platform talaga, parang nakabuo kami ng one big family eh. Kaya rin tawag namin sa fans namin is 18. Kung babasahin mo siya in Filipino, atin. So everything that we have been through, everything that we're achieving right now, talagang pinagsasaluhan at talagang sinishare namin sa bawat isa. Kung nahihirapan man sila sa studies, ganyan, makikita mo talaga sa Twitter, Facebook, nagtutulungan sila, nagbibigay ng mga advices para matulungan yung isa't isa. If ever man na kailangan ng funds, nakikita ko na nagbibigay sila ng donation to each other. At yun yung masasabi ko na biggest achievement na nagawa ng grupo namin kasi hindi lang para sa sarili namin yung nagagawa namin, kundi para sa ibang tao. Ayun. Umpisa pa lang naman po, yun po yung pinaka-goal ng group namin is to inspire other people to our craft po, to our music, ganun. And sa ngayon po, nakikita po namin na marami pong mga katulad din namin na may mga pangarap na hanggang ngayon sinusubukan pa rin po nilang abutin yung pangarap nila na yun. Kahit kasabay po ng pandemya, alam po natin, mahirap po yun. Pero gumagawa po sila ng iba't ibang klase ng paraan para maabot po yung pangarap nila. Like, ayun po, may mga 18 po na sobrang mga magagaling mag-drawing, mga artists, and meron din pong mga 18 na gumagawa po ng song about SB19. Mga ganun po, nakaka-proud and nakakataba po ng puso makita ng ganun. Kasi hindi lang po kami nakaka-inspire sa kanila, parang sila rin po nagiging inspiration ng iba, yung mga takot pong sumubok. Tama. Right? Nice. That's very nice. What a good answer. For the Thank you next for the question, good answer. Josh, can you fix your hair? Yes or no? And, Akala ko kasama sa question. Josh, can you fix your hair? No. Next question is... Do you guys have fears? Like, what's your biggest fear? Oh my God. Let's start with Ken. No fear Mawala yung pinagkukuhanan namin ng lakas, which is yung fans namin. Kasi siguro lahat naman siguro ng artist pa siguro na pag wala na silang
Masuporta. sumusuporta sa kanila. Parang, ay di naman sa lahat, pero mostly siguro ng mga artist, pag gano'n na walang sumusuporta, siguro manghihina din sila. So kung wala yung fans namin, feel ko, manghihina rin kami. Parang hindi biggest fear yung nasabi ko kasi syempre ang dami eh. Parang hindi ko alam ano yung biggest doon. Pero meron akong isang isi-share na lang na fear. Nabasa ko lang siya din sa Facebook eh. Parang nakarelate ako. Parang sinasabi doon na parang natatakot kang makita ng tao yung ayaw mong makita sa'yo. So parang every time na, kaya parang alam mo yun, conscious sa sarili. Isa rin yung siguro sa takot ko na, Takot mo ipakita Ayaw. yung sarili mo. hindi. Parang meron ako nakikita na ayaw ko. Tapos may kita ng tao yun sa akin. So, yun. Ayun yung isa sa bagay na ayaw okay. ko. Parang ayaw Once na maging- makita nila yung bagay na ayaw ko mismo. Hypocrite. Parang ayaw ko. Okay. That's the word. Nice, nice. For me, failure. Kasi feeling ko dati, ever since I was a kid, parang feeling ko sa sarili ko, failure na ako nun. Tapos parang, Ayaw mo tama. Hindi, mali. Sabi ko tama. I mean, I agree. parang nung bata ako, hindi ko ina-expect na mapupunta ako dito after all these years na parang, ayun, kasi kala ko dati patapon na yung buhay ko, gano'n, parang hindi ko, yun, gano'n. Parang, so, takot ako mag-fail kasi parang ang dami ko rin pinagdaanan bago ako makarating dito. So, ayokong masayang lahat ng pinaghirapan ko. So, I'm trying to prevent it. So, ayun, so siguro failure lang. I agree. Hindi ka dyan. Since you wanna Sige. I agree. Ako yung, actually, before I even became a member of SB19, takot talaga ako mag-perform. Takot ako sa big crowds. Pero love ko na talaga yung music. Para sa akin, ayun nga, nasasabi ko na ito before na para sa akin, music is a medicine. Parang lahat ng frustrations ko, kung masaya ako, malungkot, doon ko nilalagay, gumagawa ako ng kanta. And through that, na-release ko yung stress ko. And ever since na gumawa ako ng kanta, ever since nakasulat ako ng kanta, lalo na yung Go Up, which is yung story ng SB19, nakita ko na maraming na-inspire, maraming na-motivate, maraming nabuhayan ng loob, maraming nagpatuloy sa pangarap nila. Masasabi ko lang, dati sumusulat ako ng kanta para sa sarili ko, para matulungan yung sarili ko. Ngayon, sumusulat na ako ng kanta para matulungan din yung ibang tao, hindi lang yung sarili ko. So, feeling ko yung fear ko na yun na-overcome ko na dahil sa nakita kong effect, which is yung butterfly effect. Kumbaga, patuloy. Kumbaga yung pangarap ko, pinush ko, nakakita ng iba na pinagpatuloy na yung pangarap nila, nag-share na, parang napapasa na sa iba. So, I think, naging successful ako sa pag-conquer ng fear ko. So yung fear na yon nag-disappear na. Tama. Nag-disappear. Tsaka no fear. The joke lang. step. Ako po, dati, pag tinatanong po ako na parang, saan ka natatakot? Ang mga nasasabi ko lang yung mga normal na bagay like Sakto lang. insects, gano'n, clown, spider. Pero ayun po, lately parang na-realize ko, parang habang tumatagal po, parang mas nakakatakot po pala yung sarili ko mismo. Parang ayun po. Very poetic. Kasi parang habang nandito po ako sa parang career po na tinatahak ko, parang ang dami-dami ko pong mga naiisip, mga nare-realize, tas hanggang sa nagugulat na lang po ako, kalaban ko na po pala yung sarili ko. Parang ang dami ko na pong realizations and parang kahit yung sarili ko po, kine-question ko na. Parang ayun po, parang ayun po, ang hirap lang isipin na parang tinatry kong mag-grow pero yung sarili ko mismo yung naghihila sa akin pababa. So parang habang nag-overthink ako ng sobra, parang mas dun po ako parang dun po nawawala yung glow sa akin. Parang light stick na parang tinatry kong umilaw pero parang siya yung sarili ko rin nagbe-break sa akin. Parang ganun. Yun po yung kinakatakot. Metaphor po yun. Metaphor. I know. Hindi, I mean, I agree to that. Kasi po, pag naging artist ka, talagang magiging vulnerable ka sa maraming tao. Magiging vulnerable ka sa criticisms, ganyan. Maraming masasabi yung mga tao sa'yo na pwedeng ikabagsak mo, pwedeng ikapanghina ng loob mo, and pwede mo rin parang gamitin para ma-motivate ka. Merong times din talaga na nafe-feel ko yung gano'n, na parang katulad kay sister, na parang, ayun, parang, hindi mo naman kailangan isipin, pero iniisip mo, kaya nanghihina yung loob mo, nangihinaan ka ng loob.
Ayun po. Pero meron din naman times na talagang kakalabanin mo yun. Parang magagawa mong ma-overcome dahil nga sa mga tao sa paligid mo na oras. Ayun lang po. Sana hindi sila panghinaan ng loob na tahakin yung ganito. If ever man na gusto nila maging artist or mag-release ng mga kanta, sana hindi sila panghinaan ng loob. Pagpatuloy nila. Right. It's interesting because like I noticed most of your answers are not like trivial fears, like what do you call this? Like what Stel said about how about Insects. basic fear like Yeah. insects or scared of the Dagat. dark. But your answers are very like introspective. It's very like almost like questioning Opo. yourself. Yes. Very Mahirap. metaphorical. I learned Metaphorical. Can you? Was there ever a time where you guys almost gave up and just wanted to stop? Many times. Oh my God. There were many times po. Can't even Even before we even became SB19 as a group po, actually si Stel na iwan siya. Si Stel and Justin actually. Kumbaga lahat kami nag-quit na, bumalik lang kami dahil nga parang gusto namin ipagpatuloy yung pangarap namin. And after that siguro situation, nabuo ulit yung loob namin. Pero there came a time after 3 years na nagte-training kami, parang nakita namin na, oy, wala nang nangyayari sa atin. After debut, like actually after Nag-debut po kasi kami ng Tila Luha and unfortunately it wasn't that successful. Hindi siya parang tinangkilik ng maraming tao. Pero nagpatuloy kami. A few years after, parang na-realize namin parang wala nang nangyayari sa career namin and wala kaming kinikita, wala kaming natatanggap or anything. Hindi kami nakakapagbigay sa family namin, hindi kami nakakapagpundar. Siyempre, kailangan as time passes by, kailangan nakakaipon ka rin kasi nga hindi naman pwedeng wala lang. Parang ginagawa mo lang as a hobby. And then, parang before you go up, sabi namin, itigil na natin, last natin to, last shot. Ibigay na natin kasi kung dito kung wala mangyari, let's stop. stop na kami. And fortunately, ayun po, yung Go Up po talaga yung redemption song namin. Siya po yung nagdala sa amin kung nasaan kami ngayon. Nakilala kami dahil sa kantang yun. And that song will forever be special. Favorite song ng grupo namin, Go Up. Alright, so that was years before, even pre-debut days. Let's talk about the future. How do you see SB19 5 years from now? Marami kasing possibilities. A year ago, hindi nga namin na-expect na magpupunta kami, magkakaroon kami ng awards, tulad sa Mix, sa Wish, tapos yung mapabilang sa Social Billboard. 50 o Billboard. Parang, parang dream come true ng mga artists na yun. Parang hindi namin na-expect din na ganun lang kabilis. So, hindi na namin alam, pwedeng maganda, pwedeng hindi. So, pero yun nga, syempre may goal kami. Yun, may goal tayo. Yun. Siguro yung goal po talaga namin is to establish P-pop, not just here in the Philippines, but all over the world. Kumbaga parang makikilala talaga yung Filipino talent na eto, P-pop. Tapos parang dinadayo na tayo ng iba't ibang mga lahi dahil nga meron tayong entertainment na katulad nito, katulad na may pagmamalaki natin na kayang-kaya natin makipagsabayan sa iba't ibang bansa. And ayun po yung nakikita ko parang syempre pag nandito ka naman sa career na to, hindi ka naman mag-isip na hindi walang mangyayari sa atin. Syempre, you always think like positively. And yun naisip ko and kahit siguro hindi mabilis yung proseso, mabagal man, hindi kami susuko hanggang sa makamit namin yung goal na yun nga, ma-establish yung P-pop. Siyempre, world domination yung ano natin. I mean, Yes. gusto rin namin talaga, sa totoo lang, kung walang pandemic, gusto rin talaga, marami kaming plano and all. Pero siyempre, kailangan natin mag-adjust for everyone din. For everyone's safety. Siyempre, gusto talaga namin makapag-perform din. Siyempre, Hollywood, US, sa all over Asia, all over the world. Ganyan, actually, all over the world. Gusto namin makilala yung talento ng Pilipinas at makatulong sa economy. And in the future, who might know, diba? Baka magkaroon na talaga tayo, mag-focus na rin yung mismong government, yung ano natin sa ganitong, kung maging P-pop,
mas ma-promote pa. And hindi Culture lang and arts. P-pop, pero OPM. Diba? Magkaroon tayo ng show na looking for the next. Ay, siya. I don't know. Ganda yun, ganda yun. Ganda. What's the best compliment you got from someone? Oh my God. Ako po ay sobrang nahihiya ako pag kino-compliment ako. Parang kaya may nagsasabi sa akin na, uy, ang galing mo, iibahin ko yung iibahin ko yung topic. Ay, hindi, ang ganda mo, gano'n. Kasi hindi ako sanay. Hindi ko rin alam anong Mas- i-reply sa ganun. Pag siguro pag harap-harapan sinabi sa'yo, parang ang awkward, di ba? Parang ang awkward pag gano'n. Pero pag siguro pag through SNS, parang okay lang naman. Pag SNS, makakapag-isip ka kung paano ka, kasi hindi nakikita yung reaction mo eh. So, makakapag-isip ka. Hindi naman eh. Pero pag paharap, ang hirap Ako gawin. lang to. Anong mga compliment mo? Best compliment. Sabi ako maisip. Ako, Ano? syempre honest ako eh. Hindi na ako kapaka-hypocrite Sige, pa. sige, diba? Hindi, parang sinasabi sa akin na Sexiest man. Ay, parang masama niya nakakalam. Yan, hindi yan. Siya po ang Hindi, gusto sexiest ko yung- man in the Philippines. Yung best compliment na parang narinig ko, yung parang may sense yung mga, Pinagagawa mo. parang mga sinasabi ko, yung parang iniisip ko, gano'n. Hindi lang parang parang, yun yung best compliment for me. Kasi, syempre, ibig sabihin, para for me, so, hindi naman pala ako weird or what. Parang, talaga namang makabuluhan yung mga naiisip ko. Kasi minsan iniisip ko, baka weird lang ako, gano'n. Sexiest man, hindi. Ako po, hindi ko alam kung best compliment siya or burden or another responsibility. Pero, since yun din naman yung, gusto ko rin naman makatulong sa mga ibang tao through my story, through our story. Siguro yung best comment is, your music saved me. Your music saved my life. Kumbaga, kung iisipin mo, ang laking impact nung nagawa mo sa buhay nila, hindi lang para sa sarili mo. Kumbaga, ikaw yung naging dahilan kung bakit gusto nila lumaban sa buhay. And sobrang gandang feeling, sobrang nakakatuwa, sobrang fulfilled as an artist yung pagiging artist namin with that comment, with that talagang iba yung feel. Still. Nag-iisip ako parang siguro po Ang sa taas akin. ng note. Hindi. feeling ko yung parang yung mga friends ko before. Kasi kilala po nila ako sa sobrang loko-lokong tao. Parang loko-loko na friend, parang laging Marami. hindi mo maseseryosong tao. Parang sobrang loko-loko po. Pero ngayon po pag nakikita nila ako, parang nasasabi nila, uy, nagbago ka na, parang In a good way. Parang nagbago na yung Pananaw pananaw mo mo sa buhay, parang pag-iisip mo kahit paano nag-level up. Kasi ako po aminado, isip bata pa rin po ako ngayon, pero yung mga friend ko, sinasabi ko nila na kahit paano, nag-iba na po yung level of thinking ko. So feeling ko yun po yun. Nagbago ka na. Diretso. Bago ka still. Ako, dati pa talaga, I never thought na may mga tao talaga makapag-appreciate ng voice ko. Kasi hindi ako ganoon tawag dito, hindi ako ganoon confident sa voice ko. Kasi yung range ko mababa lang, tapos malalim yung boses ko. And then nung inano ako ni Diyos, sabi ko sa kanya dati na hindi naman maano yung boses ko, yung mababa lang yung boses ko, hindi mataas yung range ko. And habang tumatagal, ngayon parang naging na-appreciate ko na yung boses ko dahil may mga tao nakaka-appreciate na. Nice. And sa akin, wala akong... di ba? Ano na nag-improve ka, gano'n, di ba? pero Pogi? bukod doon, hindi. Ay, sorry. No. Other than, parang hindi ko alam kung compliment siya, pero parang na-appreciate ko every time na parang tinatrust ako. Parang kayo sa isang bagay na, yeah. ikaw gumawa nito, ganyan, o sa yung part to, parang gano'n. Medyo... Atid mo ako sa bahay Kasi yun yung strength ko eh. Parang gano'n, kung saan na, parang alam mo yun. Ibig sabihin, tinatrust nila ako sa bagay na yun. Ibig sabihin, alam nila na kaya ko. So parang compliment na rin. Okay, alam mo. Stand Okay, din. walang choice. Pagdating sa pagko-choreograph, siya talaga yung namin, siya yung nilalapitan namin. Oo. Siya yung malakas doon, di ba? Ako.
Ha? Hindi ako nakakahati. Eh, si ano, di ba? Fly ka nun? Fly ka nun? Oo, tama? Kahati ka na. Oh, sige. Aking kahati ah. Hi, I'm Justin. Hi, I'm Ken. Hi, I'm Stel. Hi, I'm Sejun, And I'm Josh. and we are SB19. Please watch out for the premiere issue of Parsync Magazine. And please visit www.parsync.com. Be in sync with Parsync.